Shall we begin the day? Are you okay? You can talk, but not move very frantically. Welcome to talk. Are you okay? Paman wala makakahagbungon. Padung makasapikas. Sit ka perli. Natunga ray mong lubot? Natunga ray mong lubot? Imong bobot na kasit properly sa car, sa motorcycle seat? Or no? You don't understand? You can't. What about Tita Sami? Oh, maybe they've gone to the lungsod. Unsa? I can't hear you that much. Yeah, I can't hear you that much. Unsa? We can go to the lungsod. Unsa? When maabot na ta sa lungsod, what? When maabot na ta sa lungsod, unsa? Anal ta magtabi? Naog na lang. Oh, hold ni mama, nag-hold ka ni mama mo lo. Oh. Your mother's cutest. Yum, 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 yum. Nom, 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 nom. Nanak, always huwag ka nagtingin sa ligi. Yum, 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 yum. So, ka-invite ka ni mama. I-bite hands. Long. Unsa imong feeling basta ka na ay magdaob? Unsa imong feeling anang na ay magdaob? Kana bang na ay mag-burn of leaves? Burn of leaves. Yeah. How do you feel with that? Yeah. How do you feel? Okay, what else? Doesn't it bring you back memories? Doesn't it bring back memories to you? Doesn't it make you go back to kind of a certain time of your past? To all of your what? Oh, let's use this route. And then let's use the other route later. Oh, it looks amazing here. Look at that. A very nice kuan mga balod. Oh, Ate April is open. You want to eat? What do you want to eat? You have to choose pa? What? Nag? Yes. Down. Go down. I can go to the
O dili na safe sa pikas. Yeah. Dili uy kana hala ka mo go down kay aron di ka mapasok sa tambotso. Nah, don't. Wait, wait. Sige na. It's there. I know. Oh, yan na. Nara, oh, anak. Napila ni. Oh, 26. Ipa, open ang imo ang kuan, money. Money bag. Oh, sige, ihap. One sauce. Abutan dito may ugma ani. 3. 5. Red. 10. Namo na ni karon. 8, 9, 10, 11, 11, 12, Pagdali kay na pa mo kuan. 13. Sige na, sige na. Pare, bre. 14, 15, 16. 17, 18, 19, 20, 22, 22, 4. 23, Ay, gear na ako. 24, Yes. 25, 26. Very good. Salamat, Col. 101%. Very good. Salamat, Col. Ate, salamat ni Ate. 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 Baby pa man to. You did great. Sus. Naana ba yan? Oh. Na, how are you going to buy your kuan na? Kanang egg. Nga, hurot naman yung tinigom. Next time, magtigom og daghan. Next time, yung tigom og daghang man. Kaya, saan naman pag-buy og egg? Magsalig ra ka kanunay day nako. Masaluon ka. You tigom og a lot more. Oh my god. Oh, that's my no, not my classmate. It's too young. Are you holding me properly? Okay. Do you want to hapit sa Katita April? I do have money, but I don't want to spend. I don't want to spend money. Here goes Tita April. Mausa man imo ang kuanon ana. Unsa man imong paliton? Ngayong nandyan ka na di magmamadali, ikaw lang ang katabi hanggang sa ang buhok ay pumuti. Di na maghahanap ng kung anong sagot sa mga tanong dahil ikaw ang katiyakan ko. Hindi na ako bibitaw, ngayong ikaw na ang kasayaw. Kung meron mang kulay ang aking nagsisilbing tanglaw, ikaw ang dilaw. Mukhang delikadong na naman ako, bakit ba kinikilig na naman ako? Pero ngayon ay parang kakaiba, pag nakatingin sa iyong mata ang mundo ay kalma. Ngayong nandyan ka na di magpamadali, ikaw lang ang katabi hanggang sa ang buhok ay pumuti. Di na maghahanap ng kung anong sagot sa mga tanong dahil ikaw ang katiyakan ko. Hindi na ako bibitaw, ngayong ikaw lang kasayaw. Kung meron mong kulay ang aking nagsisilbing tanglaw, ikaw ay dilaw. Ngayong nandyan ka na di magmamadali, ikaw lang ang katabi hanggang sa ang buhok ay pumuti. Di na maghahanap ng kung anong sagot sa mga tanong dahil ikaw ang katiyakan ko. Hindi na ako bibitaw,
aking nagsisilbing tanglaw. Ikaw, ikaw ang dilaw. And that's it for today's video. Thanks for watching. See you again on the next episode.